Napakahigpit ng mga nagbabantay sa checkpoint papasok ng bayan ng Magdalena sa Laguna. Bukod sa matinding pag-uusisa sa mga dayong sakay ng sasakyan, magsisilbing escort din ng mga papasok sa bayan ang mga bantay para tiyakin na totoo ang kanilang sinasabi kung saan sila pupunta at kung ano ang kanilang pakay. Ang istilong ito ayon kay Mayor David Aventurado Jr. ang isa sa mga naging susi kaya't hanggang ngayon ay nanatiling COVID-19 free ang kanilang bayan. Alam nyo, talagang unang-una higpit yan sa checkpoint. Yan ang unang-una. Ang pangalawa, may disiplina ang mga taga rito. Pag sinabi namin, kasi meron kaming window hour, pwede lang mamili ng 5 o'clock in the morning hanggang 12 noon. Pagdating ng 12 noon, wala na kayong makikitang tao sa kalye. Pati tindahan, sarado. In other words, wala na silang dahilan para pumunta pa sa tindahan bumili. Pati tindahan, sarado. Kaya makikita ninyo ngayon, wala kayong makikita tao sa kalye. Ganon yung disiplina namin ang ginawa sa mga tao. Para suklian naman ang pagiging disiplinado ng kanyang mga kababayan, ayon kay Aventurado, binusog niya ang mga ito ng ayuda na panlaman ng sikmura. Pera pa yung mga dumadating ng mga donation. Ha? Pera yon kay Governor, nakadalawang wave na eh. At sa mga ibang mga private, dumadating sa amin yon. Pero kami weekly, meron kami binibigay. Kaya hindi magugutom ang tao. Kaya sila siguro, doon sa ayuda namin, sumusunod na sila. Walang matigas na ulo rito sa amin. Eh, hopefully, sana matapos na ito sa 15, nang wala pa kaming isang kaso. May mga ilan-ilan din naman na naging person under monitoring o PUM sa Magdalena. Ito ang mga galing sa ibang lugar. Kasi sa amin, once naggaling ka sa labas, ipi-PUM ka namin. At minomonitor yon. Pagka maganda yung monitoring sa kanila, tsaka lang namin binibigyan sila ng clearance. Na-clear na sila sa monitoring. So, meron. May mga pawalo-walo. Ganun. Pero pagdating ng ano, kina-quarantine namin sila, merong home at merong hindi. Depende. Oh, yung mga na-quarantine na sa Manila, home quarantine sa amin. Pero yung hindi pa, yung pumasok, kina-quarantine namin. Retiradong mataas na opisyal ng pambansang pulisya si Aventurado, bukod pa sa may masteral sa management. At anya, napakinabangan niya hindi lang ang kanyang edukasyon, kundi higit sa lahat ang kanyang karanasan bilang alagad ng batas. Alam mo, talagang meron ka ma-apply kahit ano sabihin mo, ma-apply ka. In the first place, graduate din naman ako ng management eh. Yung pagka-provincial ko, commander ko sa mga bayan-bayan, sa mga probinsya, nakikita ko yung takbo ng mga tao. So, na-apply ko rito as a mayor. Kasi, siyempre, ang mga political ano sa isang probinsya, nakikilala mo yun. Nakikita mo rin kung ano yung mga mistake nila. O ano yung dapat mong gawin nila. Sabi ko, kaya tumakbo ko ng mayor dito. Yung bayan namin ay nakungulelat na eh. Sabi ko, kung yung ibang bayan natutulungan ko, bakit yung bayan ko hindi ko matulungan? Sabi ko, kaya it applies yung aking experience in the field na i-apply ko rito. At isa anya sa napakahalagang sangkap ng maayos na pagpapasunod ay Number one lang dyan, dapat makuha mo ang loob ng lahat ng empleyado mo. That is the number one sa management. Dahil pag hindi mo kuha yan, wala. Dito kami, maayos kami rito. Maaring inahalin tulad na lang ni Aventurado ang COVID-19 sa kriminal. Kung mahigpit ang iyong pagbabantay at kuha mo ang loob at tiwala ng lahat, hindi ito magkakaroon kahit ng pagkakataon na makapaminsala. Jan Scosio, Radyo Inquirer, 9 Benta, Bayan Nagtatanong,
Mamaya nag-uusisa.